Hi mga kagwaps, mga kalingap. Napagpalang umaga sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng viewers. Syempre, especially guys. Shout out po kay Kuya Bal at na Kalingap Rab. Doon po sa mga hindi pa po nakasuporta, sa mga baguhan po nating subscribers dyan, pa-support, pa-subscribe po yung channel ni Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab. Programa na lingap sa mahihirap para marami pong matulungan si Kuya Bal sa mga kababayan natin, ang mga nangangailangan ng tulong, mga sulit kagabs kalingap. For today's vlog, kasama ko ngayon si Ate Rose. Ate Kalingap Rose, please pa-support ng channel, pa-subscribe at para marami din pong matulungan si Ate Rose sa dito sa Gumaka. Kasama din po natin si Kuya Eugene sa likuran. Shout out din po. At saka yung ating scouters na dalawa, mga kagawad ba yun, te? At saka si Kuya Nelson Vlogs po. Andito po kami ngayon sa bukid. Yan. At meron po kaming ngayon, lilingapin. Hatiran po namin ng ayuda. No? Ito daw po ay meron pong something po sa pag-iisip po. Kailangan ko po siya makita personal para kahit papaano po maibigay natin kay doktora yung nararapat na oral medication sa kanya. At tayo ay naglalakad na po sa kabundukan. Ayun na. Ate Rose, dandahan, baka maano ka. So ito yung daanan namin ngayon mga kalingap po. Ayan si Kuya Eugene, daming dala Kuya Eugene, pakita mo yung dala mo. Dami, puno. LCC pa yan, galing sa galing sa Dait. Ayan, pa-support po ng channel Kalingap Eugene. Maraming salamat po. Ay grabe, ang taas pala nito, te. Hindi makikita sa video kung anong nandun pinakababa nandito kami ngayon sa taas. Taniman ni tatay. Ha? Taniman ni tatay. Taniman ni tatay. Almusal nga gabi, kamulian gabi. Puro gabi. Punong gabi kayo may bugas. Walay buti na lang. Oo, dinamihan po natin ang dala ngayon ng ayuda po. Kung ano man meron po tayo ngayon at yun po ang iparating natin sa itulong sa kanila available lang po na sa sa sasakyan ko, mga groceries po. At saka po, bigas po. Andito na pala tayo mga kagwaps. Shoutout po kay Ma'am Dina, Ma'am Sisalan Kaliwanagan, Ma'am Daphne B Vlogs, Ana Salva, Ma'am June Official TV, Ma'am Awing, shoutout po kay Ludivina Cuevas, Romilda Cabardo, always nandyan sa ating premiere, shoutout, ating Avili Channel, Ma'am LG Marin, Dang Mondo Vlogs, Nili Abanti Channel, pa-support ng channel po, May Vlogs. So nandito po tayo ngayon. Ayan, Ngaso. Asan si Asan siya? Ang dalaga mo, nasaan? Asan siya? magandang Ang dalaga mo, palabasin mo. maga po. May bisita. Hello. So nandito na po kami ngayon sa aming lilingapin po. Ayan ang kinikain nila. Yan. Ganito. Ala. Ang niluluto nila. Ha? Oo. Yan ang pagkain nila, kuya. Oo, to. Ito po is scout po nila Kuya Eugene, Kalingap Eugene. Please guys, sa mga solid natin dyan, Rich Vlog viewers, subscribers, pakisuporta po ang channel po nila. Kalingap Eugene, sila po yung naatasan ni Kuya Bal na sa Gumaka po, landing pads, sila po nagmi-maintenance, lahat-lahat na po. At syempre, sila din po ang scouters dito kay Kuya Bal. So, ayan po, nandito po si Kalingap Ate Rose. So, scout ni Kalingap Ate Rose. Ate Rose, paano nyo po na-scout si ate? Ito po ay pinasok po namin ang Villa Principe. Ito po yung unang rekomenda po ni Kapitana. Na kailangan pong tulungan kasi nag-iisa po siya ditong bahay sa bukid at meron po siyang anak na na-depress po na kailangan pong tulungan. So ayan po. Sulit kagabs kalingap at bigyan po natin ng ayuda, no? Syempre po, nandito po sila sa bukid.
Makausapin ka. Kaibigan yan. Kaibigan ka ng ano. Kung makikita niyo po yung area nila, ito po yung pinatatayuan ko ngayon is mataas po. Tapos, yun po yung baba nila. Diyan ka lang. Makausapin ka. Hindi na ako nakatuloy dito. Okay na. Okay ka na. Naginom ka ng gamot. Nagiinom pa. Naginom ka ng gamot. At ito yung scout ni Ate Rose. So Ate Rose, sino dyan yung Si ate. si Ate? Hello. Siya yung ating bida sa Pelikula. pelikula. Yan. Magkilala ka. Pakilala ka, te. Pangalan mo? Pagkilala ka daw. Ganda mo, ang ganda. Oh. Kayo nga din ganda. Agoy! Sana all mga magaganda, Pangalan nyo? Pangalan nyo po? Pangalan mo daw. Cecil. Pangalan mo. Nakalimutan mo na pangalan mo? Hindi. Bakit? Ayaw mo ano yung pangalan mo? Shout out. Shout out sa pangalan mo. Ilang taon ka na? 28. 28 ka na. Bata pa, Maganda. Ang ganda. Sino ka ate? Sino? Ako, si Ritz. Isa akong kalinga partners. Si Ate Hawak kami ni Kuya Bal Santos Matubang. Di ba nakilala mo si Kuya Bal? Nakapunta na dito. Kilala niya si Kuya Bal. Yung gwapo. Gwapo, matangkad, Amerikano. Ah, Oo, gwapo. Nakita mo na. Laging nakaray pa katulad ko. Gawin ko, di ba? O shoutout mo si Kuya Bal. O nakilala mo na. Batiin mo na. Kuya Bal. Shout out. Batiin mo si Kuya Bal. Shoutout mo. kumusta siya? Kumusta ka na daw, Kuya Bal? At muli, pinuntahan po namin ngayon, binigyan po natin ng ayuda kasi unang-una nasa Bukid. gitna po sila ng bundok. No, nasa gitna sila ng bundok. Tapos ilang taon na po si Ate? 28 lang. May asawa na po. Wala pa. Ayun, Mader, kamusta po kayo, Mader? Maigi naman. Maigi. Ilang taon na po kayo dito sa bundok na nirahan? Matagal na ho kami dito na kukuan lang kami, nakikitira lang. Nakikitira. Hindi nyo pa pala po lupa ito? Hindi po. Mm-mm. Ito pong si Ate, anak nyo po. Opo. Ilan po ang anak nyo? 4 yan. 4. 28 na po si Ate. Ba't di ka nag-asawa, te? Hindi. Nawili kasi sa trabaho pa. Anong trabaho nyo? Sa ano lang. Sa ano lang. Nawili ka Sa sa mga- trabaho kaya di ka nag-aasawa? Sa mall lang noon. Sa mall. Saan sa mall? Sa Manila noon. Sa Ang Manila. Mm. Tama ba, Nay? Sa mall siya nagtatrabaho? Opo. Ngayon, Ate, hindi ka na nagtatrabaho? Hindi. Bakit? Meron ka bang karamdaman? Nay, may karamdaman ang anak niyo, Nay? Mayroon pong kaunting karamdaman may kaunti. yan. Saan kaunti po? Sa katawan? Sa, Sa- pag-iisip? Sa ulo po. Sa pag-iisip, Tay. Yan si Tatay. Shout Hindi. out po si Hindi Tatay. naman. Tatay. Ngayon po, Mader, paano po ninyo nasabi na may sakit si Ate sa pag-iisip? Gawa- Kaunti. Pinachikapan po yan. Gawa nung siya ay nasa Lopez. Ngayon, Lopez, may Quezon? bahay kami doon. Lopez, Quezon Naiwan namin doon kami Sang Lupis po? sa Kasunod lang nito. Hindi mo alam. Hindi po, hindi. Di pa ako nakarating doon. Tapos, Kasunod lang nito. Di ba ito, Bella Princeve, tas Bumaka Quezon, tas opo. Lopez. Tapos, Nay, kwento po, ano po nangyari? Iniwanan po yan ni Kuya dito ng gamot, ng pambili ng gamot nung minsan na. Ay naubos na ho. Dahil may diferensya po ang pag-iisip niya. Sino kuya po? Yung bal, Si Kuya Ban. Hindi po basta-basta nakakabili po ng gamot sa pag-iisip po kung wala pong reseta ng May resita doktora. meron po, Resita sila. may resita ho. Tama. Binigyan ng Ayan. Ngayon, Nay, anong nangyari, Nay? Sige, Nay, makwento kayo. Bakit siya nagkaganyan, Nay? Eh yun po iwan-iwanan namin doon sa bahay namin sa Lupis. Eh ngayon
Nagka-diferensya na. Ang pag-iisip. Hindi na ako maalala kung minsan ang sarili niya. Ngayon po tay, iniwanan niyo po siya doon. Ano, solo po siya sa... May bahay po kami doon. Ay, kami po ay dito sa mga anak namin nung minsan. Naiwan niyo po. Ay, Naiwan niyo po siya. Siya lang mag-isa doon. Oo. Tapos po, Ay, nagkaroon po ng diferensya. paano po siya nagkaroon ng diferensya? Siguro po, baka nalipasan ng kung anong Gutom. pagtulog, gutom, gano'n. Hindi naman. Tapos, Eh, nung kunin namin, ay gaya na. Oh, lagay mo ulit. awakan niya. Ibig sabihin, nalipasan siya ng gutom. Wala pong nag-asikaso sa kanya. Ilang Wala taon po siya nun? Ay, nitong pongkwa na, baka po mga 27 yan. Ay, ngayon po ay mga edad na yan. May edad na po yan. Di 28 lang. Baka mga 40 na po yan eh. Wala pa naman. 40 na siya tayo. Pero bakit sinasabi niya 27 pa lang siya? Ay, limot na nga po ang kanya. Hindi 28 lang. Baka ayaw mong dagdagan ng edad mo. Bakit naman? Kasi sabi ni tatay, 40 ka na daw. Tapos Kung ano sabi yan, Wala yung pa. mga kapatid niya na 50 yan ako eh. 50 apat na. naman. Oo, 4 sila. Mga 40 na Kabunsuan ganito. ito. 40 yan ako. Putihan na. Di lang niya siguro, ilang, kung 40 siya, tanungin natin. Kailan ang birthday mo? Birthday mo? Ginagamit ko nga yung nung Okay. So, di din niya tanda yung birthday niya. So, ayun, November 22 po yan. November 22. Mhm. Anong paborito mo pagkain? Ano, sabihin mo. Oo, sabihin mo para pagdating ni ate dito, kahit na si Ate Rose ang mabalik dito, may bibit-bitin siyang paborito mo. Kasi ngayon pa lang ako nakapunta dito, dinala ako ni Ate Rose. Hindi ko naman alam kung anong paborito Sinong mo. Rose? Tay. Ako. ikaw? Si Ate O, Rose. dalawang balik na pag yan. Kilala mo ba ako kaibigan? Baka tayo. Nalimutan mo na. Ang ganda. Hindi man. Hindi naman limot. Siya si ganda. Kulang pati po yan sa pagtulog ay. Tay, ganito po, hindi po Gawa siya nila yun. nakakatulog po, magdamag. Ay, natulog naman kaya lang kakaunti. Hindi gawa nila yun. Bakit anong nakita mo? May nakita Wala. ka? Wala. Aswang. Aswang? Na may merwisyo. Aswang? Gwapo. Ano Hindi. yung lalaki, babae? Lolo, mag-anak ba ganyan? Lalaki. Mag-anak dito? Wala naman kayong kapitbahay. Wala nga. Sulo na kayo Nananakot. dito sa bundok. Nananakot nga lang yun. Lalaking aswang ang nakikita mo. Baka naganda. Anong oras? Anong oras mo siya nakikita? Pag natutulog na, di syempre mga Baka po sa mga memorya. 7 natutulog na. Ha? Hindi. Pag natutulog na, di ba, pag mga 7 natutulog na ang tao. Mm. Ayan, may merwisyo na yun. Talaga? Anong ginagawa sa iyo ng aswang? Kung ano-anong pinagsaasal. Dito ang aswang. Buti hindi ka kinagat sa liig kasi ang alam ko, ang aswang nangangagat sa liig. Pati Ayun. yung liig mo. Huwag ka nagat sa lig. Wala. Ay, Naku. Dito kaya ba, Rich? Baka dito ang aswang. Wala. Wala siya, wala. takot ang aswang sa umaga, lalo na pag may araw. Oo, Takot. takot. Sa gabi, nalilipad-lipad. Oo nga, manananggal yun. Ay, kakatakot naman. Hindi ka ba nagsasara ng pinto? Nagsasaran. Ay, hindi ka mapapasok ng aswang pag Hindi. nagsasara ka ng pinto. Ganun ang mangyayari sa iyo. Hmm. Umiinom po ba ito ng vitamins, Tay? Naubos na po. Yung iniwan sa kanyang pambili o ay binili na lahat. Nasaan yung lalagyan mo? Kailan na ito napunta ni Kuya Bal? Buwan na yan. Matagal na. Kaya nga pinapuntahan ko siya, di na nagdalaw ng Kuya Bal. Busy po si Kuya Bal tayo. Oo, busy si Kuya Bal, lalo na Eh, ngayon. naubos na ang gamot niyan. Ano pong gamot niya, Tay? Kunin mo nga yung lalagyan mo. Pakita mo sa kanila yung pinag-inuman mo. Limot na ang kanila. Pero,
Tay, tanda niyo po talaga yung ano niya, tay, edad niya, tay. Oo. Ano po ikaw kinabubuhay niyo dito, tay? Ay, sa kaingin lang po, nagtatanim ng Nagtatanim po. San Fernando. San Fernando? Yung ganito, oh. Tatingin ako, ne. Idalhin mo saan yung lalagyan? Check up ba ito? Check up. Saan ito tayo napa-check up, tay? Sa, doon po sa bayan. Yung box po, di po ako makabasa at maliliit po ang ano ay. Malabo na mata ko ngayon. Hindi na po yung nagaya. Kunin mo yung lagayan. Wala dito yung ano niya. Eh, yung mga pinag-inuman mo nga. Ito lahat. Lalo po yung Itinignan na. iniwan ni Kuya Bal na binili ng gamot po, lahat. Wala nang ang laman. Basahin mo, te, kung anong ano, te. Dapat po kasi nito, ano daw? Kalakalahati lang po. Oo. Limot niya na pati yung edad niya ay. Din. Te, Maigi nga tatanong kita, te, may bumubulong ba sa iyo pag natutulog ka? May mga naririnig ka na mga nagsasalita? Ay, wala naman yun. Sa itaas lang yun, yung aswang nga yun. Kilala niyo yun. Yan ang may kagagawan. May kagagawan, aswang. Kasama-sama niya yun. Pero alam mo pag nagwawala ka? Hindi naman Pag may nagwawala. abot ka, ganun, alam mo. Walang ganun. Nagwawala? Wala. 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 Minsan mayroong kabaga. Wala. Hindi niya inaamin, tay. Sige, tay, kayo na Wala lang tatanungin ko, tay. Wala. Ayaw man niyang magsabi ng totoo, tay. 27 years old pa daw siya. Ba't ayaw mo magsabi ng ano? Wala nga. Kailangan Hindi nga. nating malaman. Kasi Ay, yung hindi video na ito, ipapakita natin kay doktora. Malay mo. Wala nga. Wala. Baka- Nagsasabi naman mi ng totoo. Wala namang ano. makakatulong Sila ako lang sa naman iyo yun. pagbalik ko dito dahil magdadala ako ng tamang gamot para sa iyo. Kasi Sil- yung pinakita oo. ngayon na gamot, hindi yun akma sa iyo. Hindi nga. Wari ko nga po hindi ay. Pakiwari Gulpi na. nyo, tay. Hindi. Gulpi na na inom niya na eh. Gulpi na, wala pa rin pagbabago, Wala tay. pa rin po. Subukan ko, tay. I-ano ko muna kay doktora ito. Opo. Pakita ko. Sige, tay, kasi ayaw niya ang aminin. Ngayon po, tay, ilang oras po siya pag may abot? Eh kung minsan po ay maghapon ay anong kapapasaway. Maghapon? Ay, bihira. Ganun katagal? Mahirap yun, tay. Oo nga, eh, nangungusumi ako eh. Pag may abot po siya, nananakit po ba siya? Hindi naman, kaya lang nagpapasaway kung ano-ano. Daldal ng daldal. Hindi naman, Walang ganun. kung ano lang ang mga ginagawa, mali. Hindi nila gusto lang yun. Anong ginagawa po niyang mali, tay? Sige, tay. Eh kung minsan Halimbawa, ay pagsasaing ng kanin ay gusto ko yung maganda-gandang sinaing, ay minsan ay hindi maganda. hindi maganda. Mhm. May Malagatis. sunog, may hilaw. Mhm. May malagatis, mayroong mga labog. O, ganoon. Pero tay, nakakaluto naman to siya ng ulam. Oo, nakakapagluto, tuturuan mo. Kailangan i-guide mo siya. Mhm. Hindi ko marunong magkaliskis man lang ng isda. Hindi Kaya- siya marunong. Ito po ba ibunso niyo? Oo, kabuntuan mo yan. Ano pala ikaw si Bonsai? Si Bonsai. Nakakawa nga, hindi nakapag-asawa eh. Gusto mong boyfriend? Ay, meron akong pugi. May pugi kami dala, oh. Okay. Kailangan yung boyfriend. Yun, si Dingdong Dantes. Hindi pa. Kasama namin si Dingdong Dantes. Bakit baka makakita niya si Dingdong? Oo. Tanongin mo, Dingdong. Dingdong. Ala, kinikilig. Ano? Tapos Dingdong. Naghahanap daw ito ng ano. Naghahanap daw siya ng napapangasawa. Bilag ni Kuya Balto. Ayaw niya kay Mr. J. Bakit? Tanong mo. Aga mo lang. Tanong mo. Sino gusto mo? Anong pangalan? Ano ka po siya? Anong pangalan mo? Binalan ka baga ni Kuya Bal ng mapapangasawa. Oo. Ba't ayaw mo kay Mr. J? Sino yun? Ayaw niya tinulak. Tinulak mo daw si Kuya Bal kay ayaw mo yung nilirito ni Kuya Bal. Yok. Bakit? Talaga. O ito, pasado ba ito? Tingin mo. Ako ba, pasado? Pasado? Ayaw din. Ayaw din? Ayaw din. Masilan pala siya. Ako na yung pinakagwapo sa buong mundo. Nag-iisa na lang. Yan. Nag-iisa na lang ako. Nag-iisa na lang ang pinakagwapo sa buong mundo. Ayaw mo pa rin. Yung natitira Ayaw, ng paano ka isa. makapangasawa niyan? Ayaw mo.
Sino ba hinahanap mo? At ano bang katangian ng lalaki ang gusto mo para at least madalaman lang namin pagbalik? O, di ba? Kasi batang-bata ka, sariwa, 27 years old. Mm. O, di ba? Ayaw mong dagdagan ang edad mo, hanggang 27 ka na lang. Ano? Kailan pa birthday mo? Sa ano pa? Matagal pa. O, alam mo yung birthday mo? Kailan birthday mo? Sinabi na ni tatay sa akin kanina. O, ikaw, alam mo, birthday mo? Oo, ginagamit nga nila yung ano, yung November nga. November. 22 daw. Tay, ba't po kayo natawa, tay? Yun na nga ho ang kwan yan. Eh, narinig na siguro kanina. Narinig na kanina, kaya naalala. Mm. So, may ano siya, sakit na kalimot. May sakit ka pala Wala. at nakalimot. Ano naman? Wala. Wala, sila lang naman ang may diferensya eh. Sila. Dapat maging busy ka sa araw-araw para yung mga iniisip mo na hindi maganda, O, tulungan ang sarili. makakalimutan mo yun. Tulungan Tama ang si sarili. tatay. Tulungan mo ang sarili mo. Kasi Yun ang sila mga- tatay, wala na sila tatay, mga O, senior na. mga tanda na. Paano pag wala na sila tatay, si nanay, sino mag-aalaga sa iyo? Yun nga Hindi ang pa yan. problema niyan eh. Yun po ang problema nyo, tay. Mm. Kasi yung mga kapatid mo, Kasi niyan eh. Kung anong hindi magustuhan ng ugali nga. hindi rin niya kasundo yung mga kapatid. Oo. Bakit po? Inaaway niya? Hindi naman, kaya lang medyo parang nagdadabog siya kung minsan. Hindi nga sila magkakasundo ng kapatid niya. Di sabi ko, Hindi rin, yung mga kapatid din po niya, hindi rin po siya nauunawaan. Oo, hindi rin. Yun ang mahirap. Sinasabi ko, may diferensya na nga, pasensya kayo. Dapat. Kasi alam nila yung sitwasyon ng kapatid nila, dapat unawain na lang nila. Eh, para wala akong kwan, eh, dito na lang kami sa bundok. Sa bundok na lang po kayo. Makikitira na lang kami rito. Ibig sabihin tayo, umiwas na lang po kayo. Oo. Grabe, kaawa-awa ang kalagayan nila tatay at Rose. Yan ang unang punta ko dito mga kalinga. Yan ang usap ko sa kapitana. Ito talaga pong pinaka-recommenda sa akin na nakakaawa at malayo sa kapitbahay. Ang hanap buhay po ay magtanim ng gabi, almusal gabi, tanghalian gabi. Kasi wala naman pong hanap buhay si tatay. So ito yung pinaka-priority po. Kaya pag pinapunta po dito gaya ni Kuya Bal, ni Sister It's Vlog, pinapapuntahan ko po talaga kasi nakakaawa ang kalagayan nila. Sige, Ate Rose, pwede kang manawagan sa mga makapanood ng video na ito. Sa mga may mabutihing loob po dyan, sa mga panood po ng video ito, kung kayo po ay gustong tumulong, malaking tulong po yun sa isang pamilyang ganito po na si tatay senior sa kasinanay at meron pa pong isang depresyon. So kung kayo po ay nandito lang po si Sister Ritz na kung kayo po ay willing na magpaabot sa kanila, yan po lahat naman po makakarating. Kasi ako po, ginagamit lang po ako ng load dito sa Gumaka, hindi pa po ako monetize, maliit pa po ang bahay ko, wala po akong magawa. Kaya ang ginagawa ko po, pag dumarating sila, pinapablog ko po sa kanila. Dahil sa ganun naman po, yung akin na vlog ay masuportahan. Kaya kayo na po ang bahala mga kalingap na alam ko naman po na sa makapanood po nito, naghihipuin po ang Lord na maabutan po sila nanay ng tulong. Kasi kailangan po talaga nila. Makita niyo po ang sitwasyon nila. Bukid po, walang kapitbahay, walang nakakausap sila mga kalingap. Ito po, Ito po, mga sulit na upscale niya. walang kapitbahay. Wala po silang kapitbahay talaga. Yun, may radyo pa sila o sulat. Bigay po yan ni Kapitana. Yan ay laruan lang yan. Ito po yung sitwasyon nila dito. Oh, ising-sing mo yan. So, lusot-lusot po yan, butas po yung puso dyan. Tapos ito po, dito sa ano lang dingding. Mabuti po, meron po silang pinto at saka bintana po sa loob. So, ayan May na, ayan. bintana po, sarado. Ayan, so, ganito po yung sitwasyon nila. At Tay, No. sa sunod po, madalaw po ako dito. Opo. At hayaan nyo po, pansamantala muna yung aming dala. Ngayon, Ate Rose, ipakita mo na yung ating dala. Ito tayo, Salamat po. salamat sa kay Ma'am Dina ba?
Ma'am Dina. Salamat. Kay Ma'am Dina Bueno, salamat po ma'am. Malaking tulong po sa kanila po ito. Kay nanay, sa kay tatay at sa kanya. Baka po kami maabutan ng pang-maintenance po. Ayan. Mabigyan kami ng pang-maintenance yung unloadapin. Iba po yung ano niya tay, hindi po siya hiyang doon sa alundapin. Kami po mag-asawa. Kanila mag-asawa daw po. Akala Pang-maintenance. ko po dito po sa anak niyo po na ano. Nabili rin po kami ng pang-maintenance eh. Gawa nung siya naliliyo ari. Ay, yung ibinigay niya na gamot kanina, aludapin, para sa kanila pala, yun hindi para sa kanya. Aludapin yung nabasa ko ay. Bakit ma-unloadapin ka? Bakit? Baka iniinom niya siguro. Baka iniinom niya yung gamot ko Baka po. pinakikialman mo yung gamot ni mama Wala, mo dyan. hindi. Eh, ba't yun po ang binigay niyo sa akin? Na maintenance mo na... Ano yung close-upin yun ang Tingnan pangalan. mo ate, Yung binigay ko sa iyo, unloadapin yun? Labo na. Unloadapin yun? Close-upin? Close-upin baga, oh. Oh, close-upin. Yan ay, alam niya ng doktor. Oh, alam niya Yung ng po ang doktor. amin, yung pang-maintenance Hindi araw-araw. kanila, hindi ako nakikialam ng kanila. Yung binigay mo sa akin, aludapin eh. Aludapin. Ano na tayo, ate Rus? Yan po ang iniinom niyan. Yun, ito ang binibigay mo sa akin kanina. Ayan oh. Ito yung pinakita mo sa akin kanina, baga, ate Rus. So, halo-halo po kayo ng lagayan? Dapat hindi po kayo halo-halo ng Hindi lagayan. po, kanya niya lang yan. Pagbalik na lang tayo. Oo, Pagbalik na lang po tayo kasi malayo sila. At ano. kanya po ito lahat. Nanawagan po si tatay mga Suritigops Kalingap. Ang tanging dala po namin ngayon ni Ate Tulong Rose. kay Tupano. Bigas po, bigas. Ayan oh, may bigas po tayo oh. Maraming salamat po din eh. Ginamihan namin po ng groceries po para kahit paano po. Kain ka. Meron man lang silang ano. Sige tayo, pwede niyo pong buksan yung mga dala po namin. Ano, sige, salamat po. Ayan, meron Kayo, tayong Kayo. noodles, Yan, may noodles po. may friska, Yan. may yana sausage. Uy, may pure food si ano. Sarap Ayan, ito. oh. Huwag mo naman ubusin ha. Yan ang sinanay sa tatay. Madami po yan. Oh, may pansit. Oh, marami pong salamat dito. May pansit. May ulam na kayo, Nay. Kahit papaano Babalikan na lang kayo, Nay, ha? Oh, sige po. Opo, babalikan na lang po. Maraming salamat po. Pagka, ano. Hindi ka na mag-uulam ng gabi. So, siya na yung ulam mo ay. O, siya itaas mo to. Model, kunwari model ka. Iharap mo. Manawagan ka. Manawagan ka. Oh. Ano bang kahilingan mo sa mga maganda nating viewers? Manawagan ka sa kanila. Sana magkawero na kami ng bubong. Magkabubong. Ano ba ang bubong mo? Para walang aswang. Oo. Para walang aswang. Anong gagawin natin sa bubong mo? Baka po may... Hindi naman babaguhin. bubong. Natulog nga Natulog po paggabi. Ha? Paggabi, pag umuulan, natulo. Natulo pag umuulan. Nasabi mo na ba kay Kuya Bal yan? Hindi pa. Ay, nasabi na nung minsan Oh, nung Nasabi bumisita na, siya. naalala mo. Buti naman naalala mo. Galit daw dahil pinapapatay naman siya. Galit? Sino pinapapatay? Pinapapatay daw namin siya. Aswang? Aswang? Ang aswang. Agoy, Yung ginoo. aswang yun. Sabi ni Kuya Bal, patayin ang aswang. Oo. Siya, sige, papanain natin yung aswang. Gusto mo? Yeah. Sana. Magdala kami ng pana. Tama-tama, may kakilala ako ay Papanain magaling natin gumawa yun. ng pana. Masarap yan. May ulam na kayo. Thank Siya, you. mauna na Thank kami. you. Matuloy na kami. Thank you po, mama. Sige, sige lang. Salamat po. Welcome po. Welcome. Salamat At po rin pagbalik sa ko mga dito, dalaw. Tay, dadamihan ko na po yung groceries na dadalhin po sa inyo kasi ito po ay first time ko palang makarating Hindi naman dito. Maraming salamat po. At nagpaiwan talaga ako para mapuntahan ko po kayo kasi talaga ni-refer kayo sa akin ni Salamat mga kalingap. ni Ito po yung Ate kalagayan Rose. nila. Oo. Nirepair ko po talaga. Napasalamat po kay Rich Vlog po na talagang ginagabayan niya po yung mga na-vlog ko kasi walang-wala man Pero naman po mga pinakain namin, kamuti. O yan, pakita mo. Ay, ginoo ko, mga kalinga. O yan. Yan ang mga tay. Ito yung kinakain nila. Wala po kayong bigas, Tay? Wala pa. O yan, o yan. Buti naman Ayan, ang o. dalhin natin ng bigas at tiros. Ito lang daw ang pagkain nila. Ano po, maghapon na po ito, kamuti? Hindi po. Mayroong balinghoy na Palit-palit. Palit-palit lang. Eh, wala yung bugas. Walang pagkain. Kamuti, balinghoy, Sana mga San kalingap. Fernando. San Fernando. Tay, bakit po kayo naiiyak, Tay? Eh, ang mata ko po may diferensya na eh. May diferensya na po ang mata nyo.
So ito yung pagkain nila mga kalingap. Oh. Palit. Kung hindi kahoy, Kamuting balanghoy. Balanghoy. San Fernando. Kaya maluoy, maawa, kahit pambugas lang po. Kawawa yun. naman po sila nanay. Siya, asahan nyo tay, pag tayo sinuwerte, no, makasahod tayo ng maganda-ganda sa ating paglingap. Opo. Ayudahan ko na po kayo buwan-buwan. Iparating ko na lang po kay Thank you Ate po. Rose. God bless po. Salamat po ng marami. Ayan. Pag ako makadaan sa Gumakatay, Oo. ipa-priority ko po kayo. Ha, tay, ha? Opo. Maraming salamat po. Siya, sige po tay, baka by next week or sunod buwan po, madalaw ko ulit kayo. Madalan ko kayo ng tulong. Dali na po ninyo ito. ayuda. Oh. Ay, tawag na po tay, Hayaan baka nyo wala na, po yun na kayong lang po. pagkain tay. Yun na Okay lang, lang tay. po kami. Meron pa po dyan. Mahuha ka Dali po na. ng kamuti. Daray na po ninyo. Wag na po, wag na po. Ayan yun na tayo. Marami kami pag day. May, bili na lang kami. Ayan yun na po. Sa Ano inyo na na yan. po yan. Malaking Maraming tulong po yan salamat sa po. inyong kalamnan Ayan nyo po. tayo. Babalik pa ako dito. Baka manuhan kayo ng alundapin at saka lusartan ba? O sige, paabot ako ng At anuhan kita, magbabait ka. At pagka papasyal ulit dito, ha? Papasyal ulit kami. At pagbalik ko, papanain ko yung aswang. Tulungan mo ang sarili mo. O yan. Yan. Para ka gumaling. Sundin mo si tatay. Huwag mo bang- na isipin si Aswang kasi nandyan lang yan si Aswang sa tabi-tabi. Nakaka-perwisyo nga kasi yun eh. Gusto mo sumama sa amin? Gusto mo sumama sa amin? Ayaw mo? Sige, tatanungin natin na Rose, Sige, sige. bakit nakaka-perwisyo ang aswang sa iyo? Inaano ka ni aswang? Ginagambala ka tuwing gabi? Hindi ka pinapatulog? Hindi nga. Tay, ano ba nangyari? Ano ba yung pakpak ni aswang dyan sa bubong? Ang baho. Ha? Ang baho pala ng lipad na no. Yan lang mo yata nakakakita. Ay, mabaho ang lipad ng aswang. Ay, dapat putulin ng pakpak. Manananggal yun kung Manananggal. mabaho ang Oo, lipad. mabaho ang Manananggal lipad, yun. oo. Ay, bibili tayong pana. Panain natin yung pakpak. Dalan ka namin ng pana? Gusto mo? Oo nga, dalan ka namin ng pana. Oh, yun na, sige. Ate Rose, maghanap ka ng pana. Bibili pa ako mga kalingap ng pana at papanain po namin yung aswang. Kasi nakakaperwisyo daw po at ubod ng baho. Sabihin mo maligo, ay shampoo mga kalingap, shampoo. Shampoo po para yung aswang po ay bumango. Yan mga kalingap. O, pwede ba yun? Bibigyan na lang natin ng shampoo ang aswang para hindi na bumaho. Payag ka? Ha? Sa iyo na lang yung shampoo. Hindi. Sa iyo na lang yung shampoo. Ayaw niya na siya. Bigyan na shampoo ang aswang. Siya, tara. Tay, Alis mabalik na ka kami na. tayo. Maraming salamat. Sige po. Maraming salamat po sa inyo. May cellphone ni. Tulong po Ah, natin sa kanila. Ha? Anong mo? Gusto mo? Gusto mo ng Ay, cellphone? bawal ang cellphone Oo, sa saka iyo. na. Saka na. Sayang mo lang. Pagka okay ka na, pag maigi Pag okay ka na, oo. Pag Magaling naman ako eh. sige, pag ayos na. Pag yung aswang ay lumipad at wala na dito, may cellphone na darating. Yun naman ang nilipad, ano? Oo. Yun. Paliparin natin Palitan yung ng aswang. Paliparin mo ng aswang para yung cellphone dumating. Oo, Hindi kasi dumarating yan, hindi yung aswang eh. Hinaharang ng pakpak niya. Yun, tama yun, tama. O siya, Alis na kami. ayun mga sulit kagaps kalingap, pinatira natin si tatay. Ama, no? At nandito sa gitna mismo ng kabundukan, bukid. At tayo po ay nakatulong sa araw na ito, nakalingap, no? At yung kanilang pasasalamat talagang nakakataba ng puso. Pasupport, Nelson Vlogs, Kalingap Eugene, yun, at yung scouter natin na si ate. Ate, ano pangalan mo, te? Garnet. Ayan, si Ate Garnet. Ate Garnet, thank you ha. At tinulungan mo kami ngayon na matuntun. Ayan, at saka si Kaway. Ayan, at saka si Kuya Tanod po. At saka syempre yung ating magandang si Ate Rose. Syempre Kalingap, naman po. Ate Rose. Support naman po natin ang ating bahay. Yun, Salamat mga kalingap. God bless po. Ayan. So, shout out tayo. Shout out. Muli, shout out po kay Kuya Bal at Edna Kalinga Prab. Maraming salamat po. At saka doon po sa always nandyan sa ating premier na sumusuporta, nanonood, OSW. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat. At kahit papaano yung ating munting channel nakakatulong na rin po sa mga kababayan na kapuspalad na nangangailangan ng tulong. Katulad ngayon, naghatid kami ng ayuda, no? Yan, shout out sa mga
supporters natin dyan. Saka sa mga sponsor na rin po, maraming salamat po. Yan, Dina Bueno, Ma'am Jean Official TV, Ma'am Daphne B Vlogs, kay Ma'am Ana Salva, shout out. At kay kay Alvin Villa, ayun, shout out po, maraming salamat. At doon po kay Ma'am Miss White from Japan. Thank you so much po dahil isa din po yan sa tumutulong ng ating munting channel. At doon pa po sa gusto pong tumulong, no? PM lang po sa aking Works Pub page. At ipipin ko na lang din po yung GCash dito dahil para tuloy-tuloy po tayong makatulong sa ating mga kababayan, no? At yung tulong nyo na malaki, maliit, ay talagang malaking tulong po yan sa mga nililingapin natin, yung mga kailangan ng tulong. Yun, ay pauwi na rin po. At bukid ito. Lakad tayo, Ate Rose. Marami nang nararating sa Kalinga po sa kabundukan. Oo. So, ayan guys, medyo nagpapawis-pawis lang po ang inyong lingkod, ha. Basta, lalaki ng pawis ko. Ay, maraming salamat po. Kasi syempre, isa po ang ating, munting channel po, no? Na talagang bundok man, tubig, dagat, sapa, ilog. Nararating na po natin, no, mga kalingap. Para sa pagtulong. Ayan. Shout out po mga kagwaps dyan. Sa mga bagong subscribers at saka sa mga datihan. Thank you so much. Ma'am Nature Lover. Pa-support po ng channel ko sa mga hindi pa po nakasuporta dyan. Nakasubscribe. Pati po sa mga kasamahan kong Kalingap charity vlogger ngayon. Pa-support din po. Like and share nyo na rin po. Malaking tulong po yan sa ating mga videos, no? Ayun. God bless everyone. Shoutout po sa lahat, ha. Mga Bisaya, shoutout po. Tagalog, Ilocano, Cebuano. Dagawin nyo, Muslim. Shoutout. Shoutout. Nandito tayo ngayon sa Villa Principe ng Gumaka. Hingal. Pawis na po tayo, guys. Bye-bye po. Bye-bye. Enjoy Nature Lover. Bam 2.0, Anak Uruda. Shout out. Ate Dol Dumundon. Shout out. May Vlog. Shout out. Dang Mundo Vlogs. Nilabanti Channel. Shout out. At ayan kay Kuya Nelson, shout out po yung ating pilot everyday. Ayan. Grabe. Mainit ngayon. Pero alam ko mayroon daw lugar at tiros na signal ng Biron. Hindi ko lang alam. Oo. Nagawa ng bagyo. Ate Rose, kaya pa? Kaya pa. Pupunta pa kami sa bundok ulit. Opo. Meron Kailangan pa kami yun. lilingapin ngayon. Di pa po kami tapos. Ayun dun sa mga nag-aabang na mga upload kina Carlota. Sino kay Ate Rowena. Pagbalik ko po ng dait po, please. Doon po sa mga nag-aabang na mga upload nila. Panoorin nyo naman po yung mga bagong scout namin. Dito kay sa Gumaka. Para mag-views naman po. Dahil talagang kailangan po nilang tulungan, lingapin. Kaya doon po sa mga bagong videos ko, kay Ate Rose, kay Kuya Nelson, kay Kuya Eugene, lahat po ng mga nandito sa Gumaka na inano ni Kuya Bal. Tawag nito, pinagkatiwalaan ni Kuya Bal. Suportahan po natin. Yun, sa mga Kalingap viewers natin dyan, panawagan sa lahat. Grabe, hindi po biro yung ni Ate Rose dito. Bundok talaga. Saan-saan po ako nakarating mga Kalingap. Nasa mission po yun ay. Oo. Kahit po yan masamang panahon, tuloy po yan araw-araw. Linggo lang po ang pahinga ko dito mga Kalingap. Ganon kapsipag si Ate Rose. So that's all for now. Shout out po sa lahat nakapanood ng video na ito. God bless everyone. Tatawid na po kami. Bye-bye.